MetaMask Wallet Mobile. How to import existing MetaMask account in your MetaMask Wallet mobile app. And if you're new to this channel and you want more helpful videos like this, please click the subscribe button. So ngayon, mag-i-install tayo ng MetaMask na mobile app. So dito sa Play Store, search ko na yung MetaMask. And sa Apple devices, pwede rin itong ma-install. May pinakita kaming step-by-step tutorial guide kung paano mag-download and install ng MetaMask wallet. Kung ano pa yung iba yung dapat malaman, you may click this I button to check that video on how to download and install MetaMask wallet mobile app. So ngayon, na-install na natin. Tap ko na itong open. So get started tayo. Right away, inas tayo mag-import gamit yung secret recovery phrase or sync with MetaMask extension or create a new wallet. Sa previous video, pinakita na natin yung pag-create ng new wallet gamit yung mobile app na MetaMask. This time, mag-i-import naman tayo. So tap ko tong import using recovery phrase and i-enter ko lang dito yung recovery phrase ng wallet ko and also yung password na rin. So, nakompleto ko na lahat na information. Meron na yung recovery phrase, meron na rin yung password. And sign in with biometrics. Naka-enable siya. So, hayaan ko na lang siya na naka-on para pwede ako mag-login gamit yung fingerprint ko mismo. So, tap ko na tong import. And ito na, nakapag-import na tayo. Right away, may nakita tayong take the tour. So, kunin natin yan very quick. Ito yung account natin. Ito yung main navigation. Pwede natin mag-explore gamit yung browser nila. And pwede tayo mag-search. So, balik tayo sa account natin or sa wallet na lang. So, ito. By default, nasa Ethereum main network tayo. Wala akong laman na ETH dito. Instead, meron akong BNB and nasa Binance Smart Chain network siya. Wala rito yung Binance Smart Chain network. So, kailangan natin i-add yung Binance Smart Chain na network. And para ma-add yan, tap ko tong 3 lines. Punta tayo sa settings, and then networks, and then add network. So, kumpletehin ko lang lahat ng information na to. Yung information na ipipaste ko dito is sa Binance Academy na website. So, ipoprovide na lang namin yung link to that article sa description sa baba. And nakompleto ko na lahat ng information. Tap ko na tong add. And ito na, na-add na natin siya. Pag tinap ko tong wallet, scroll up tayo. Ito na yung Smart Chain. So, close natin to. And nag-update na yung balanse ko rito. Andito yung BNB. And meron akong 0.03374 na BNB. Actually, sa MetaMask wallet ko na to, meron pa akong iba't ibang mga assets dito. Like, meron akong BUSD, PVU, and Heroes na token. So, in next video, pag-usapan naman natin kung paano mag-add ng token dito sa MetaMask wallet natin na mobile app. Mag-reflect dito yung balanse ko, kung ano man yung asset na i-add ko rito or anumang token na i-add ko rito. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And kung may questions kayo or topics na tingin nyo pwede namin i-share, please comment down below. And this is Lou from Invest Library. See you sa next video. Bye-bye!